Okay, so next natin is yung 2-point perspective. Pag 2-point perspective naman, meron tayong 2 vanishing point. Okay? And lahat ng mga vertical lines are the only parallel line. So, the rest ay magiging diagonal line na. So, ibig sabihin, nakalink na lahat yan doon sa vanishing point. Either sa left, kung yun ay left side, papunta naman sa right, kung yun ay right side. Okay, so simulan muna natin sa horizon line. So, gagawa muna ako dito ng horizon line. And then, maglalagay ako dito ng dalawang vanishing point. So, this is a vanishing point 1, vanishing point 2. Okay, so isa pa sa mga i-consider natin is yung layo nitong mga vanishing point and then yung scale ng ating subject. Mas malayo ang vanishing point from the subject, mas nagmumukhang natural yung itsura ng ating drawing. Ngayon, pag mas malapit or mas malaki yung scale ng drawing natin from the vanishing point, ibig sabihin, mas nagmumukha siyang mas distorted. Okay? So, ang gagawin natin, liliitan lang natin yung ating mga drawings dito sa horizon line para mas magmukha siyang natural. Okay, so, gagawa muna ako dito ng line, vertical line. So, again, pag sinabing vertical line, kailangan siya lang yung parallel. The rest ng mga lines, kailangan nakalink pabalik dito sa vanishing point. So, gagawa ko ng isang line. Isa pang line ulit. And another line. And isa pa ulit. Okay. Ngayon, dahil naglagay ako ng mga connections or yung mga diagonal line mula dito sa ating edges ng vertical line papunta dun sa vanishing points, ito na yung magsuserve as left side plane. Ito yung right side plane. No? So, this time, pwede na akong maglagay ng another vertical line para magkaroon na ng depth etong aking ginawang line. So ngayon, since naglagay na ako ng another vertical lines dito sa left and right niya, pwede na nating ma-visualize ngayon yung shape na ginawa ko, which is a 3-dimensional na cube. Okay? So, ang difference niya sa 1-point perspective, this time makikita natin na yung viewer ay nakatayo sa corner, okay? Or sa edge ng view, okay? Or ng object. So, magdadagdag pa ako ng another shape. So, gawa tayo ng mas malaki pa dyan. Then, from the vanishing point ulit, pwede tayong mag-establish ng magiging height na itong ginawa nating shape na yan. Then, another vanishing point na naman sa left side para magkaroon siya ng plane sa opposite side niya. Okay? Then, vertical line must be straight or parallel. Okay? So, mag-a-add lang ako ng mag-a-add para mas magmukhang interesting yung ating ginagawang illustration. Vertical line, straight ulit. Vertical line ulit. Then, maglagay tayo ng ibang height. Okay. Then, connect ulit natin yan sa vanishing point sa left side. And maglagay tayo ng vertical lines ulit to establish yung kanyang depth. Okay, so another one. Add ulit tayo. Mas mataas. So, lagyan natin ng vanishing point dito sa kabilang side. Lagyan natin ng isa pa. Para hindi naman puro rectangular shape lang yung ginagawa natin. Okay. So now, we can already visualize na meron tayong mga series of rectangles na naka 2-point perspective.
No? So, we can imagine na yung tao or yung viewer ay nakatayo dito sa gitna and nakatingin siya dito sa view natin. Another connections. Now, this time, lalagyan ko na ng details itong ating mga rectangles para mas magmukha siyang interesting. So, make sure lang na lahat ng vertical na lines nyo ay straight, 90 degrees, or parallel, while lahat ng diagonal lines nyo ay nakalink dito sa ating mga vanishing points. Para maging consistent yung ating drawing. Okay, so add pa tayo ng mas marami pang details para mas magmukhang interesting yung ating ginagawang drawing. Right, so ito yung isang example ng two-point perspective. No? So again, para mas madaling tandaan, pag two-point perspective, lahat ng vertical lines ay straight or parallel, while the rest ng mga lines na yan kailangan naka-point out dun sa dalawang vanishing points. Kung left side or left plane ang gagawin, sa left vanishing nyo siya i-connect. Pag right side or right plane, sa right vanishing point nyo siya i-connect. Hanggang sa mabuo nyo yung mga figures na ginagawa nyo dun sa illustrations nyo. Okay? Next, punta tayo sa 3-point perspective. So, tanggalin ko lang muna yung aking paper.